MHO Mangaldan naglunsad ng barangay-based bakuna eskwela programa. Para sa detalye kasama natin, nagbabalik Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ang Municipal Health Office o MHO ng Mangaldan ng Barangay-Based Community Immunization Program noong ika-27 at 28 ng Oktubre 2025 bilang bahagi ng kampanyang Bakuna Eskwela ng Department of Health at Department of Education. Isinagawa ang pagbabakuna sa mga barangay hall sa halip na sa mga paaralan kasabay ng wellness break ng DepEd at paghahanda ng mga mag-aral para sa untas. Layunin ng programa na mabigyan ng bakuna ang mga estudyanteng hindi nakadalo sa mga naunang schedule ng bakuna eskwela. Kabilang sa mga ibinibigay na bakuna ay measles, rubella o MR, tetanus, diphtheria o TD para sa mga mag-aral ng grade 1 at grade 7 at human papilloma virus o HPV vaccine. Patuloy namang isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang kampanya para sa tuloy-tuloy na pagbabakuna ng mga bata bilang bahagi ng advokasiyang pangkalusugan ng bayan. Kasama mo mula rito sa FM News Sagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.